Akala ko nagbibiro ka lang. Hindi. Kasi kasama to sa mga biro mo. Beaches and coastlines, no? And yun, you would expect na buwisit, nakalimutan. Baglayan ako, naka-face mask. Saan nga naka-face mask? Malamang, jacket o bride, ito. In this episode, my friends, no, we get to explore beyond what you know about Ilocanos. In this episode, we get to explore what makes our Ilocano culture unique as any other culture out there, if not better. But rather than highlighting the things that you know so far about Ilocanos, we get to explore their hobbies, pastimes, and their interests. And if you're new to this channel, Ilocos Catch is everything Ilocos. The food, the place, and the people inside it. By the way, para mas masaya ang kwentuhan, why don't you hit that subscribe and bell notification para mas ganahan kayo to watch our episodes and to be notified of our upcoming episodes. So our province, guys, is 9 hours travel from Manila. So medyo malayo talaga siya, no? So you either travel by bus, by plane, or with your own private vehicle. So in short, malayo talaga yung lugar namin. But despite it being malayo, may mga certain hobbies pa rin na kayang i-maintain ng isang typical Ilocano. One of which is tamiya. Whether it be racing or collecting. Okay, and we're able to actually make 2 of them. Okay, here is the story of Mark Bueno and Nico Ong. I'm Mark Bueno. I'm a businessman and I'm a father of 2 and I'm a tamiya hobbyist.
My name is Nico Ong. I'm a businessman, also a Tamiya Mini 4WD racer, and also a collector. Way back 1998, 1999, biglaan din ng Tamiya. Una sa lahat, syempre, wala tayong pera that time. I mean, I was a kid. So, tapos nakita ng mami ko, medyo mahal yan. Anak, huwag na. So, sabi niya, pero yun nga, hindi siya, meron mga tinatawag na knock-off parts or knock-off units. Yun ang binibili ko, which is that time is 1998, 1999, the Tamiya is around 500 peso each. Mahal pa nun. Yes, mahal pa. So yung knock-off cars is nasa 100 peso lang, 50 to 100 peso. So sabi ko, pwede na to. Makikirace na lang ako, sabi ko, ganun. So, yun nga, hindi ako nananalo noon, pero at least na-enjoy ko. Nagsimula yan way back, I think 1999 or 2000. High school days yun eh. Pero at that time kasi, wala pang budget. And hindi pa Tamiya ang binibili namin noon. Ano yan? Oldie and yung medyo mga class A kasi yun lang ang afford namin. And pag nakatamiya ka at that time, medyo big time ka na. So, I was frustrated because I can see a lot of, mga bata, mga kaedad ko na naglalaro. And yung amin, puro mga Japakes na yung mga nabibili namin. So, palaging talo. So, ngayon, 20 years after, sinwerte naman at bumalik yung hobby dito sa Philippine scene. So now, may trabaho na ako, may income na, so I can afford na bumalik dun sa hobby. Kasi yun ang isang frustration ko before kasi I cannot afford. Dito sa atin, sa Ilocos, I think we need more like this eh. And nung in-start namin, and actually, nung bumalik ito dito, makikita mo yung mga bata, they are not even interested. Ang bumalik yung mga kaedad ko din dati, na hindi nila ma-afford din siguro at that time. So, wala kaming kalaro mga bata. Ang mga kalaro namin, mga kaedad namin, and minsan mas matanda pa sa amin. So, nakakita kami ng opportunity. So, sabi ko sa barkada ko, Brad, siguro medyo paputok na yung Tamiya. It's high time pumasok tayo sa scene para hindi siya mawala. Kasi dito sa Ilocos, since medyo malayo po tayo, no? Malayo tayo sa Manila, mabilis kasing mawala yung passion. Parang nagiging fad lang siya. Unlike yung mga nakilala ko sa Cavite, sa La Union, nagtataka ko bakit sa kanilang tagal. And dito sa atin, kahit noong way back 2000, saglit lang yung hobby eh. And yun ang naisip ko, sabi ko, let's help the hobby itself na balik natin dito. So, yun. So, we created a racing center for people to know the hobby. And para yun sa mga tatay na ngayon, kagaya ko, dalhin nila yung nila and parang maging, kasi nostalgic sa amin eh. So, para yung mga anak naman nila, introduce nila dun sa hobby. Ang kadalasan na misunderstood ng mga new players is akala nila sobrang mahal yung itong hobby na to. Well, in fact, hindi naman. Kasi marami na tayong categories ngayon. Hindi tulad dati na build ka, lagyan mo ng pinakamaraming parts, and mananalo ka na. Then, buy the best motor, then auto-win ka na. Yun dati. Ngayon, hindi na ngayon. Meron na siyang multiple categories na
from out of the box. You can buy a kit. Then kung anong laman na nasa kit, bubuin mo lang siya. Then after that, babateryahan mo. Then you can go race. Ito tatlo lang ang price possession ko kasi actually there are many collectibles, car collectibles talaga, pero ito lang talaga ang pinakamamahal ko kasi ito yung gusto ko. Pero meron mga iba pang mga mga collectibles na much expensive kaysa dito, pero para sa akin kasi ito na yung pinaka-collectible sa akin kasi masaya na ako dito. What makes this unique? Itong klase ng toy na to? Kasi ito kasi is anime inspired na Tamiya. Parang anime crossover Tamiya, parang ganon. So kumuha sila ng mga character from anime, then nilagay nila sa isang Tamiya kit, which is original tong nakamount talaga na parang may driver siya. Tulad ng sinabi ko kanina, meron tayong kinatawag na backstock category. Yan. Ang backstock category kasi is more on anong laman ng nasa kit, which is ito. Kung ano ang laman nito, yun lang ang bubuin mo. Then lalagyan mo lang ng baterya. May motor na rin na laman dito. Pwede mo na siyang erase. You're already a Tamiya racer. That's the cheapest ngayon. Ngayon, if you're more on the competitive side, yung baga, gusto ko pang mas challenge. So, meron tayong mga pro stock category, which is sa Philippines, dalawang category natin, which is non-FM and FM category, which is this is a little bit more competitive kaysa doon sa sinabi kong backstock. Kasi ito, magse-set up ka, mag-a-adjust ka ng mga rollers, and magmi-mix and match ka ng mga parts. Pero yun lang ang rules, yun ang pinaka rules niya. So a little bit more expensive than the backstock, pero cheaper pa rin siya. This is called PMAC. I think this is originate din sa Philippines, I don't know, or Indonesia. Pero ang setup naman niya is more on more on medyo expensive na to, competitive side na talaga to. Which is the rules is no moving parts, pero ang rules is nasa loob ng kung ano ang nakalagay sa instruction, yun lang ang pwede mong gawin. You cannot mix and match, ganun. Basta kung ano yung nakalagay sa instruction, this is for front only, this is for back only, this is for side only, yun lang ang pwede mong gawin. Wala nang iba. Now, next category is, this is the new category. I think na-release lang ngayon 2021. It's called VMAX. This is more on the more on imagination ng setup nito. Parang kumbaga yung imagination mo na lang ang magre-restrict sa'yo, plus a little bit of there's a small restriction pa rin, pero yung hindi mo susundin yung instruction from the book. So more of a concept car approach na Yeah. Yes. This is more of a concept car, pero ang itong restriction niya, you cannot cut, you cannot chop, or kumbaga hindi mo pwedeng, wala kang i-modify sa unit. So dito, makikita niyo yung mga iba't ibang mini four-wheel drives, Tamiya. Yan, ginagamit namin yan, iba't ibang categories. May backstock, pro stock, PMAC, and open category. This was Speed Tech.
So, as you can see, iba't ibang design yan. No? Tinakal na ni Nico kanina. So yan, hindi pa marami yan. Mas marami pang mga racer sa amin na hundreds or thousands ang units nila. Kami nandun lang sa middle side. Then ito naman yung mga ibang trophies namin, ibang achievements namin na nakuha sa mga local races all throughout the Philippines. Mga katabing provinces din nagpapa-race. Ito ang medyo notable sa amin, sa team namin, sa may yung Gold Leaf Cup. Ginawa yan sa Candon, Locosur. Kasi medyo first timer kaming dumayo noon and naswertehan naman namin. Nakuha namin yung pinaka grand prize ng event. And dito naman, so dito, makikita yung collection naman ni Nico. Ito medyo mga rare to eh. And alam ko ano na yan, out of production na siya. So mas mataas na siguro yung value niyan kung ano. Marami rin kasing hindi pa aware dito sa hobby, no? So, itong interview na to, yeah, it will really help to disseminate the information na, may hobby pa, may Tamiya pala. Meron pala. Unlike kasi yung hometown ko sa Pampanga, na mismong sa malls, pinapalagay yan, may racers yan. Para sa akin, yung competitiveness talaga. Yung drive ko talaga manalo. Kasi maraming races din. I mean, maraming type of competitive sports. May mga basketball, ganun. Pero hindi naman lahat tayo malakas tumalon tulad nila Michael Jordan. So, I mean, ito yung namin eh. Dito kami kasi nag-focus kasi marunong kami na mag-set up, then mag-adjust, tapos mag-tweak ng konti ng mga parts para mapaganda pa natin yung takbo at bumilis pa siya. Yun ang pinaka-drive namin para manalo. For now, we have weekly races, no? And before the pandemic, meron kaming mga races twice a week. Ganun 'yon. And may prizes 'yan, no? May at stake talaga. And minsan may mga special events, for example, pag Christmas, nagpapa-big event din kami. And I think nagkaroon na kami ng big event sa Robinsons, dalawa na 'yan. And sa mga ibang, may mga local organizers din tayo dito sa Ilocos na nagpapa-race din sila. Mga kanya-kanyang group yan, kanya-kanyang team, nagpapa-race din sila. Pero yung team ng Tamiya, Ilocos Norte, yon, meron tayong gaganapin ngayon this December, linuluto namin yan. Pero for now, yeah, weekly, meron kaming races dyan. Para sa mga gusto sumali, they can join. And ang kagandahan, since pandemic, I started this thing kasi before, on a side note, no? Kasi dati, hindi mo maaalis yung business side dito sa hobby. May bayad kasi yan eh. Every entry, may bayad yan. So, nung nagka-pandemic, and we are all aware na affected lahat ng tao. Hindi lang naman ako, lahat tayo affected. So, what I did, I talked to my teammate and yung mga kasama namin, why not make it a free race? Since, sabi ko, well, we're not talking about the money anymore eh. We just want to sustain the hobby. Ang Tamiya, it's about the race. Yan ang concept ni Mr. Tamiya.
makirace ka para makita mo kung yung ginawa mo ay maganda. So, gusto kong alisin yung financial side. Sabi ko, stick lang tayo dun sa hobby itself para ma-sustain. And pati yung mga bagong this is the perfect time na sumali kayo kasi ang babayaran mo lang is yung laruan mo eh. And then, sasali ka. Mag-race ka, walang bayad yun. Itong game na to is hindi para sa sa bata. It can be all ages. In fact, meron kaming player na may apo na. Oo. May apo na, then tatay, which is marami. Then teenagers and kids. And even even ladies. Walang age restriction ang larong to. Kasi this is about building eh. Building a unit, then ikakarera mo to with other players. Plus this is for camaraderie, friends. Siyempre para makamit tayo ng ng mga fellow racers din. To exchange to talk about this hobby and exchange ideas. Baka tulong-tulungan po tayo dito.